So tadya may galing na palalong ibig kasakit na ideal daw tumanaw pa sa di ka pulos kimita. Kung ano di na lakas nariwag ko pinayawas sabay Ipasulit na ba'y mata ako may nakita? Sakto ba'y ipanato kaya ikaw ba? Kastan ko pa ng ibalik na anak yaga na awang ka. Ipasulit na ba'y mata ako nitakit ka? Sakto ba'y ipanato kahit ibago ba? Kastan ko parang ibalik na anak yaga na awang ka. Sorry, damage has been done. Depending pagkarong sa paitulan, balay bigay masarakan kapasang na siya.